few inches later. Much later. Ay, panis, di ba ganun? Hello ba? Hello? Ang hagit, hagit. Dito na ba yun? Sure ba tayo? Dito ba yun? Good afternoon. Ano ka dito?
di ba nakarating din sa wakas. Magsiswimming kami. Nakakita naman yung lakas ng hangin. Tignan mo yung pool. Lakas ng hangin yung pool. Tignan mo. Grabe oh. 298 frozen patties later. Ang lamig! Alam mo, hindi ka nakakatuwa talaga eh. Sa pangihulog dito eh. Pwede ka lang itulog dito eh. O baka naninira? Naninira ng turtle eh. Nakalive pala sa akin. Nakalive sa akin.